Welcome to Pajan TV! Ayun guys, magandang araw po sa inyo lahat. So yung araw na to ay mag-unboxing tayo ng Pro Action. Tama ba? So ito po ay adjustable size line skate. Ayan. So new concept na. Ayan. So ito. So mag-unboxing tayo nito ng new concept adjustable size. Ayan, inline skate. Ayan, so ito. So ito yung so which is ito yung napili ko. So natin ka ng kulay. Ayan. So ito siya. So medium size. Ayan, may check. Nakita niyo yung check. Ayan. So let's go. So buksan na natin. Tara, so excited na ba kayo? Excited din ako. Atras konti. Ayan. So excited din ako. Of course, meron siyang free na what do you call this? Pads, no? Ito ay for knee pad and for elbow pad and palm pad yan. So pang kamay. So ito yung mga free niya, mga freebies niya. So, kung saan ko ito nabibili, sa murang halaga, of course, actually hindi siya mura. So, baka naman, no? So, kung gusto nyo, bumili din na kayo. Kasi may free na siyang ganito. Ito yung sa knee pad, sa tuhod. Ito naman sa elbow. At ito naman dito yan sa kamay, pag ganito. So ganito, para pag natumba ka, so mas sagana to ganyan dito natin. So yun. So yun previous niya. So yan. At of course, meron siyang for safety para sa ating ulo. Meron siyang helmet yan. So yan, may helmet siya. Of course, may helmet. At ang pinakaantay natin na roller skate. So of course, ito ay rights. Ito siya. Sabi ko na saglit. Ito po siya. So yan. Actually na-adjust to na move forward. Press mo lang to. Move forward. So yan. And move backward. Ayan. Nakita nyo? Nakita nyo? Sila. Yan o. No-exit dito. So yan. Yan. So yan. So yung size ko ay ganito. So actually guys, this is in line. So ibig sabihin dapat yan, apat diretso, no? So nagtataka kayo kung bakit meron ganito sa likod. So pang brake po ito. So yan, brake po yan, pang brake po. Pang preno, okay? So dahil hindi pa ako marunong, so ang ginawa ko muna ay hindi ko muna pina-adjust ito sa likod. Yung para mabalance siya, kung nakita nyo. So yan, kung nakita nyo yan. So dapat dito yan sa gitna. Pwede yan i-adjust, ilagay dito sa gitna, no? So sinabi ko muna hindi mo natatanggalin kasi hindi pa talaga ako totally marunong. Ever since, no, nung kabataan ko, hindi ko ito naranasan. At saka isa to sa mga pangarap ko noon na magka roller skate. So kung saan tumanda, tsaka doon ako makabili at parang libangan ko rin, exercise na rin. So, ito yung right side natin. Ito naman yung ating left side. Kung nagtataka kayo kung bakit walang brake dito sa likod na gaya nito, so dahil ang brake lang po ay nasa right side lang po ginagamit, hindi po sa left side. So, depende siguro kung gusto mo siguro ilagay sa left, kung left hand, kung ginagamit mo lagi yung left side mo kaysa dito sa right side. So, ayun nga. Ito na siya. So actually pag ginamit mo, meron siyang mga ganyan, no? So may sintas, merong ito lock, tapos meron ding double lock diyan. Yan, no? Kita nyo? So paano, meron yan na push up, press, then yan na-adjust yan, no? Na-adjust ito. So ayan, baka may mga kaalaman dyan, ha? About roller skate, pwede niya akong turuan. Okay? So actually guys,
Wait lang ha. So actually, binuksan ko na to kahapon. Kasi sobrang excited ko. At saka meron pala siyang mga tools. Meron siyang tools na gagamitin pag kailangan mong gamitin. So ito yung tray nyo. So meron siyang tools. So ito pang, yung mga pang screw siguro kung may maluwag o what. Ito, so kailangan gamitin. So may extra siya. So anyway, sa binibilan ko, pwede akong bumalik ko tsaka magtanong. So yun na nga guys, nagamit ko na talaga to kahapon. So in-unbox ko lang para sa aking content sa YouTube ko. Of course, so yun nga, tingnan nyo na lang ang susunod ng mga video kung ano nangyari sa akin. Actually, nasemplang na naman ako, pero sabi nga 'di ba, sa buhay, ganun talaga. Madadapa tayo, but matuto tayong bumangon. At laging tandaan na pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Yung mga kasabihan na nga yan, 'di ba? So yun ang kasabihan natin. Pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So kaya ko to binili para sabi ko sa sarili ko, kailangan ko to na matutunan at bagong siguro tama sabi kong skills or talent, I don't know how to, basta yun na yun. So ayan na guys, maraming salamat. So doon na natin nagtatapos yung aking unboxing for today. So susunod mag-unbox pa tayo sa mga iba pang mga ano. So ayan siya. So ito yung box. So meron siya kasi red, white, tapos pink and white and blue and white. So I have a blue and white. So ayan guys, maraming salamat sa pagkasama sa akin. So huwag kalimutan ulit again and again and again sa sinasabi ko na mag-like, mag-comment below. Baka meron kayong mga alam about sa roller skate, no? So ayan, mag-comment lang kayo below. Balitaan niya ako kung ano, at pwede niyo ako isama sa mga lesson nyo. Okay? Maraming salamat and see you. God bless. Tingnan nyo na yung susunod na video. Okay? Sa mga sunod. Bye! Ay, not bye pala. Tingnan nyo yung susunod